Hi mga ateng. So nag-i-snow again. So andito ako sa labas kasi may pupuntahan ako pero hindi makita yung aking bibig. Pero nag-i-snow siya. Snowstorm. 10 centimeter. So, mahirap magbiyahe ngayon kasi naulan, but I have no choice. Kailangan kong lumabas at urine ang mahirap maglakad pag may snow, guys. Guys, walang tao sa labas. So, nilalakaran. Nilulubog ba ako? Mahirap maglakad, guys, kapag may snow. So, namiss kong mag-video kasi matagal-tagal na din ako hindi nag-video kasi na-busy ako sa aking buhay trabaho. So, mahirap maglakad, guys. Nakikita niyo. Ay. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Nakita niyo, guys. Nakita mo blakan. Guys, tingnan yung kanan. So guys, para akong hold-upper. Super. Ang layo na nalakad ko. So, nakita niyo yung bagsak ng snow. Hindi naman lagi nag-i-snow dito pero malamig, tsaka minsan lang din magkaroon ng snowstorm. Aabutin yung snowstorm hanggang bukas daw ng alas 4. So good luck sa lahat ng driver. Ay guys, hinihingal na ako. Ang hirap maglakad. Maglilipat pa man din kami ngayon sa apartment. So, yun yung next vlog ko. Moving out.
dadaan ako sa parking lot para less snow. Kasi so dyan ako pupunta kasi kukunin ko yung modem ng aming internet. This is our place. So hirap na yung mga sasakyan. Andito na ako sa parking lot. See? Walang sasakyan. So guys, ay mga ating pauwi na ako. Nakuha ko na yung kailangan kong kunin. At buti na lang inabutan ko siya kasi magsasara na siya ng 6 PM. So, yeah. So, see you in my next vlog. Don't forget to like and subscribe. At kung may gusto kayong gawin, just comment below. Sorry guys kasi nihingal ako kasi ang kapal ng snow, ang hirap maglakad. Okay, bye! See you in my next vlog.